ba na provincial meet na may nana no? Uwan. Tiga may inday. Okay na, okay na. Naging kuha na lang, naging makuha na discover ng kutubo ito. Sa bata na ulit, depende mo disiplina sa usahay. Kapag discover ito lawas ito usahay ko. Ha? Kapalay mo? Hindi na, oh, ito ito. Ya, ligo sa yung kamay eh. Milane, pag video Milane. Oh, drummer ka na ni convert to boxer. Chris kon ba yan ah? Tetad. Tetad. Oh, sa na drummer kay na uniform. Ay lagi ko. Saling sinabaw, saling sinabaw. Budiga, budiga. Bignaw nga, kabira na nga. babawa. Diyan ka lang. Practice mo ito, kadako itong hawan, luyuin nyo. Bitay-bitay mo dito. Magbuhir ako manok, bingwan. Sa una, drummer to, yan undang, nag-boxer. Sa uniform. Nilang berdua.